ba ginagawa mo dito sa labas? Hindi mo ba alam? Umalis yung mga katulong dahil sa'yo. Napapagod na sila sa'yo. Kahit ako nga wala na akong pahinga pagkagaling ko sa trabaho. Mas mabuti siguro doon ka muna kina ate. Tutal, wala naman siyang ginagawa sa bahay nila. Nakakainis. Isa pang alagain. Lolo, wala po bang tao dyan? Tao po! Tao po! Pabili nga po! Ano yon? Pabili nga po ng tinapay. Ilan? Isa lang po. Ito. Ito po yung bayad. Ito po yung tinapay, Lolo. Kainin niyo po yan. Mukhang gutom na gutom po kayo, Lolo ah. Saan po ba ang punta ninyo? Teka po, naliligaw po ba kayo? Naku po, Lolo. Alam niyo po ba yung number ng asawa niyo o kaya ng mga anak ninyo? Hindi. Naku, paano kaya to? Sino kaya yung pwede nating tawagan yan? Pa? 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 Nasaan kaya si Papa? Pa? Oh, Roby, bakit napatawag ka? Ate, nandyan ba si Papa? Ha? Bakit mo hinahanap sa akin? Hindi ba ikaw nag-aalaga sa kanya? Hindi ko nga alam kung saan siya nagpunta. Hinanap ko na siya sa buong paligid pero wala siya. Walang plywood. Ano ba yan, Roby? Bakit mo naman pinabayaan si Papa? Hindi ko siya pinabayaan, ate. May pinuntahan lang ako. Pagbalik ko, wala na siya. Paano yan? I-report mo na sa barangay. Hindi ba pwedeng samahan mo ako maghanap, ate? Naku naman, Roby. Marami pa akong inaasikaso sa negosyo ko. May mga tauhan ka naman, di ba, ate? Bakit hindi mo na lang sila iwan dyan? Tatawag na lang ako ng maghahanap kay Papa na isang private investigator. Sige na. Lolo, gusto mo bang sumama sa akin? Sige po, Lolo, tara na po. Ipagluluto ko po kayo ng ulam ninyo. Sige. Sige po. Hello, Brian. Mag-post ka nga sa social media na nawawala si Papa.
Magbibigay na lang ako ng reward kung sino man yung makahanap sa kanya. Maupo po muna kayo, Lolo. Siya nga po pala, Lolo. Ano na nga po ulit pangalan nyo? Manny, Ah, Manny. Lolo Manny, pagpasensyahan niyo po yung bahay namin, ha? magandang tumira dito sa bahay niyo, Iha. Kayo po, siguro maganda po yung bahay ninyo. Mukhang may kaya po kayo, eh. Bakit malungkot po kayo, Lolo Manny? Wala. Lolo, gusto niyo po ihatid ko kayo sa bahay ninyo? Ayaw ko na doon. Malungkot kasi doon. Bakit naman po? Sige na nga po, Lolo. Dito muna kayo habang wala pa pong naghahanap sa inyong mga kamag-anak. Pero Lolo, kapag nahanap na kayo ng mga kamag-anak ninyo at pauwiin kayo, sasama po kayo sa kanila, ha? Bakit kaya ayaw umuwi ni Lolo Manny sa kanila? Ano na kayong nangyari kay Papa? Bakit wala pang balita sa kanya? Lolo, gusto niyo po ba munang magpahinga? Magluluto po muna ako ng makakain natin. Sige, Sige po, Lolo. Sandali lang po, ha? mabuti pa dito. Magandang tumira. Tahimik. Hello, ate? Hello, Ruby. May balita ka na ba kay Papa? Wala pa nga, ate. Siguro pinapagalitan mo palagi si Papa. Kaya umalis siya sa bahay mo. Pinagbibintangan mo ba ako, ate? Ganyan ka naman, di ba? Kaunting kasalanan lang ni Papa, pinapagalitan mo na. Kung ganun naman palang sinasabi mo sa akin, sana ikaw na lang nag-alaga kay Papa. Yan na nga lang na itutulong mo kay Papa. Tapos ganyan pang sasabihin mo sa akin? Bakit, ate? Akala mo ba madaling mag-alaga ng matandang ulyanin? Aba, Ruby, wag mo tatawagin ng matandang ulyanin si Papa. Magulang natin siya. Bigyan mo naman siya ng respeto. Ruby! Ruby! Wala talagang respeto ang kapatid kong yun. Lolo Manny, nakapag-almusal na po ba kayo? Oo, Iha. Pasensya na po kayo, ha? Ngayon lang po kasi ako nagising. Wala yun. Sinanay mo, pumunta na sa bayan. Ganon po ba? Lolo Manny, hindi niyo po ba namimiss ang pamilya ninyo? Natatandaan na po ba ninyo kung nasaan yung bahay ninyo? Ano po ba, pumunta po tayo ng pulis para po matulungan nila tayong hanapin ang bahay ninyo? Ayoko. Bakit naman po? Hindi nila ako mahal. Mabuti ikaw, mabait. Paano ko kaya siya may babalik sa pamilya niya? Bahala na. Alagaan ko muna si Lolo Manny. Parang siya yung matandang lalaki na hinahanap sa social media. Oo, siya nga yun. May pabuya pa naman yung makakahanap sa kanya. May nakakita na kay Papa. Mabuti na lang may nakakita na sa kanya. Tao po! Tao po! Sila? Miss, may nakapagsabi kasi sa akin na nandito daw yung matanda na nagngangalang Manny.
Opo. Si Lolo Manny po. Oo, Iha. Anak niya ako. Nasaan siya? Sige po. Sandali lang. Tatawagin ko lang po siya. Lolo Manny, may naghahanap po sa inyo. Anak daw po ninyo. Tara na po. Ilang araw na kitang hinahanap. Mabuti natagpuan kita. Ayaw kong umuwi. Pa, sa bahay ko na lang kayo tutuloy. Hindi na kay Ruby. Ako na lang mag-aalaga sa'yo. Papayag ka ba? Sige. Ayun po, Lolo. Sana po, huwag na po kayong aalis sa bahay niyo, ha. Oo, hindi na. Basta, ayaw ko kay Ruby. Oo pa. Hindi na kita ipapaalaga kay Ruby. Gusto ko po sanang ipaalam sa mga pulis na nandito si Lolo Manny. Kasi kayo po niya. Mabuti na lang, Iha. May nakapagsabi sa akin na nandito siya. Sabi po niya, gusto daw po niyang tumira muna dito sa amin. Kaya pinabayaan po muna namin siya na dumito muna. Mabuti naman, Iha. Mabait ang nakakita kay Papa. Isa kang mabait na bata. Ito nga pala, Iha. Baka makatulong ito sa inyo. Pasasalamat para sa kabutihan mo. Naku, wag na po. Bukal po sa loob ko ang tumulong. Lalo na po sa katulad po ni Manny. Sige na, Iha. Malaking tulong din ito para sa pamilya mo. Sige po. Maraming salamat po dito. Pero sobrang laki naman po yata nito. Iha, malaking bagay din ang naitulong mo sa papa ko. Kaya kulang pa yan. Ngayon po, na mabait ang anak ni Lolo Manny. Mapapa ako. Paano ba yan, Iha? Aalis na kami. Hindi na kami magtatagal. Sige po, sandali lang po. Kukunin ko lang po yung bag ni Lolo Manny. Eto na po, ma'am. Lolo Manny, mag-iingat po kayo doon, ha? Sige, pwede naman kaming dumalaw dito, di ba? Sige po, pwede po. Salamat po. Sige na pa, aalis na tayo. Baka gabihin pa tayo sa daan. Sige po, mag-iingat po kayo, ha? Salamat. Tara na pa. Nakakamiss pala na wala dito si Papa. Sana mapatawad niya ako. Diyos ko, huwag niyo po sana akong parusahan sa nagawa ko kay Papa. Nadadala lang ako ng pagod at hirap sa pag-aalaga sa kanya noon. Mahal ko ang Papa ko, pero hindi ko nagawang alagaan siya na maayos. Hindi kaya mga pagdalo sa atin. Nakikinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Pinagamagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling Tamlay. mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos na kadena nanay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Tamni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino mo tarata oy. Kanyak ah.
Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay Oh, nagkinis yun, nagsilingin na Kung pa makita mo lang is nakadagrasa na Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 degreaser. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos na eh. nagkinis na rin na